mga groom ba hanap mo? Baka may makarinig sa'yo, may mag-anong groom dyan. Baka biglang mag-submit ng resume. Ano ba qualifications? Video. Ikaw ang video. Yos. Gagalawin ko lang. Ayun na, gumalaw na eh. Hindi raw to kuyan eh. Ano Hindi yan? naman kisa eh. Tigil lang yan. Hindi kita ha? Tanto ko malaki ka, ano yung malaki katawan ng tuko. Sa buhay namin dati. Butigil lang yan. Baba na kayo, let's go. Baby tuko. Ay, di nagsutukot po. Digli, sorry. Tatago sa tao ang tuko. Ay, lock nyo na yung pintuan, lock nyo na. I got Pula. Ah. Oh, you're eating by yourself. Ano na? Hindi pa siya pa-picture dali. Oo, boy. Nandahan. Kuya, bring my goggles. Yeah, the gagawin is here. Kuya, get this one. Mga later. Ay, paano pinainom mo na ba ng gatas yan? May baon siya. May pakainin mo na. Ito na ba? Ayan dyan, nasa doktor ko.
Laking tulong yan, kuya. Wala tayo eh. Hindi sa natin. Nasa kabila eh. Kaya mag-swim kapag may hawak na ganyan. Lalim ba? Oo. Kaway, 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 kaway. Kaway, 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 kaway. Kaway, kaway. Ayun. Kaway, kaway. Para may fish. Galaw-galaw mo sa amo. Umahon ka agad. Sumausaw lang siya, ma'am. Kakabol niya yung ano.